Good day, Malanday National High School. So, nandito na naman tayo for another lesson which is lesson 2.3. Paano natin mada-download ang instructions at saka ng mga sample activity para sa lesson 2.3? Una, punta muna tayo dito sa ating ICF9 Google site and then hanapin natin yung PowerPoint dito sa menu. Click natin yung menu dito, then click download PowerPoint lessons. And then, dito makikita natin yung lesson 3.3 ay 2.3, which is building a snowman, arranging shapes and objects. Mag-a-arrange lang naman tayo dito. So, click natin yan. Okay. Ito yung instructions siya dito. Mag-change height tayo. Mag-change shape din tayo. Mag-a-align din tayo ng object tsaka mag-a-arrange. Yung groupings hindi natin siya magagawa, and then merong ilang instructions dito na hindi natin magagawa din. Pero naka-ready na naman siya, da-download na lang natin. Papakita ko na lang kung paano gawin, and also, ganito yung pinaka-final output natin, which is 1 and 2 slides lang. Okay, so try natin i-download yung sample niya. Balik muna tayo sa ating MNHS ICF9 Google site sa pinakababa, download sample PowerPoints. And then hanapin natin dito yung lesson 2.3 which is building a snowman. Click natin yan. As we can see, meron na siyang mga content dito. Okay, so download natin. Ayan. Then open. Okay, then edit na lang natin. Basahin na lang natin ng konti yung instructions para dito, and then magagawa na natin yung ating snowman. Okay, so first, basahin muna natin yung instructions. Ang sabi, insert one slide. Okay, start tayo ng slide 1, number 4. Key the title, change the font size to 72, which is this one. Naka 72 siya. Go to home. And then, change natin to 272. Okay, ayan. And then, yung font size naman ng subtitle is 48. This one is 48. 48. Okay, ayan na. There. For slide 2, punta tayo ng slide 2. Naka-ready na yung mga kailangan natin. I-arrange na lang natin siya. Okay, bago yon, pakita ko muna kung paano mag-edit ng ating mga shapes. Mag-add muna tayo dito ng isang slide, then insert tayo ng shape. Go to home, then insert tayo ng example ng circle. Ng shape, punta tayo ng circle. Ayan. Dito, ito yung pinaka default niya na kulay, pero pwede natin yung baguhin. Pwede natin i-fill ng white, and also pwede natin i-outline ng black. Katulad ng sa sample. Ang sa sample kasi ay merong okay, meron siyang outline na black. Okay, ayan. Okay? Kung babaguhin naman natin yung height niya tsaka yung width niya, punta lang tayo ng size and position. Ito siya. Dito pwede natin baguhin niya na, according dito sabi, meron tayong 0.3. 3 pala. And also 3. Width. Okay, ayan. Then, copy na lang natin ito. Copy, then paste. Then, baguhin na lang din natin yung size niya. Outline, insert, size, position ng 2.5. Ito din ay 2.5. There. Oops, sorry. It's 2.5. Yan. And also, ganun ulit, click natin yan. Paste ulit tayo ng isa, which is a 2 size. 2 height and 2 width. Okay, ayan. Para naman sa line, kapag mag-i-insert ka ng line, hindi mo siya mababago yung thickness niya. Kaya, gamitin na lang natin yung naka-ready doon. Wala kasi ditong nakalagay na thickness. Walang makikita, hindi mababago yung thickness. Pero anyway, naka-ready na naman siya. Okay, gawin na lang din natin yung naka-ready na. So, ganun lang para sa ating snowman. Kung gagamitin na natin to, i-rearrange na lang natin siya katulad nung nasa content na binigay sa sample, which is this one. Okay, so if we were going to arrange it, click lang natin yung picture, yung shape, then arrange na lang natin. Ito munang maliit sa taas, and then this one, ayan, and then arrange din natin to. There.
Yung thickness naman ng line, naka-ready na ito. Gamitin na lang din natin. Move na lang din natin. Okay, move. Ba't ayaw ma-move? Ayan, naka-move. There. Ayusin na lang din natin yan. Okay, move. Move. Oops. Undo. Move. Dito. Ayan. And also, itong part na to, lagay lang din natin dito. Ayan. Ito din. There. And this one, oops, undo. Move na lang din natin. This one. And then this one. Ito, freehand siya. Magagawa mo lang yung smiley niya sa PowerPoint ng computer, ng desktop. Pero hindi mo siya magagawa dito kapag mag-i-insert ka ng freehand. Uy, pwede rin pala. Punta tayo. Kaya lang, ito ay mga nakaano na, shape style. Okay. Hindi rin pala pwede. Insert dito. Wala siyang freestyle. Pero anyway, okay naman na din yan. Ayusin na lang din natin. Okay, baba na lang din natin. Ano bang pagkakaitsura nito? Medyo nasa baba. Baba natin ng konti. Okay. So, oops, sorry. Baba. Ito, lakihan muna natin to. Ayan. And then, ito, baba natin. Oops, ayaw magalaw. Okay. As we can see, putol yung nasa baba niya. Ayan. So, pwede natin yan i-rearrange. I-back natin siya. Daan tayo sa menu. And then, arrange. Send back natin itong snow sa baba. Send back. Oops, undo. Ayan. Send back. Send back. Arrange, send backward. Kung hindi, ito na lang. Arrange, bring front. Okay, ayan. And then also, ito, bring front na lang din natin. Arrange, bring forth. Ayan. Oops, hindi na makita yung smiley. Undo muna natin. Ayusin muna natin tong smiley. Oops, sorry. Ayan. Oops. Ayusin lang din natin ng accordingly. Ayan. Ito, ayusin natin. Okay. And then, arrange din natin ito. Arrange, bring front. Ayan. Tapos, ito din, bring front. Okay. Ayan. So, okay. Ayan. Then, again, rearrange na lang natin yung face. Ay, bring front natin. Bring front. Bring front. Then, tsaka tayo mag-arrange. Ayan. Ito din, bring front din natin to. Okay. Then, move. Okay. Ayan. Then, ito, try natin. Nasa likod. So, bring front lang. Okay. Ito din, bring front. Okay. Ayan. So, I guess okay na yan sa ating lesson 2.3. Itong sample natin dito, delete na lang din natin ito. Delete. Okay, ayan. So, for lesson 2.3, ito na yung snowman natin. Pwede na natin yan i-save. Okay, save as. Oops, save as. And then, this device, lagyan na lang natin ang ating grade and section, objectiveness, and syempre pangalan natin, Jaime Sara. Then, click save. And then, pwede nyo na yan i-send sa ating Google site. Punta lang tayo sa ating Google site. Hanapin lang natin yung upload, PowerPoint per lesson. Then, click lang natin yung lesson 2.3. Okay, ayan. Then, fill out the information. Then, add file yung gawa nating snowman. Then, submit. And also, pwede na rin magsagot ng ating additional activities. Click lang natin yung additional activities, lesson 2.3. Ayan. And then, pwede na nating magsagot pala ng ating additional activities.